dyan sa mga GoodKredit subscribers po natin, sa mga subscribers ko dito sa aking channel. Ngayon po, i-discuss natin ano ang pagkakaiba nitong activation voucher saka itong Universal Voucher, itong dalawa pong 100 na nakikita nyo dito sa baba. So, at paano natin ba yan? Paano ba tayo makakakuha niyan, mga yan? Ano po? At saan yan ginagamit? Una po, itong activation voucher, syempre, yan ay sa pag-activate ng mga subscriber dun sa ating GKearn. Ano po, kung gusto nating ma-enjoy yung may uni-level income, makabuo tayo ng team, dapat ay register tayo dun sa GKearn. Ano po, para may mga points din tayo makukuha, may mga yung uni-level income tayo na makukuha dun sa sales ng ating team. Yun, ito po ang gamit niya, ay ang gagamitin natin ay ang GKearn activation voucher. Ang face value po nito ay 200. So ito naman pong isa, itong Universal Voucher po na tinatawag, ito naman yung ginagamit po sa loading, selling load at sa bills payment. Ano po, yun, magkaiba po sila. Hindi pwedeng gamitin sa pagbebenta ng load yung activation voucher. Ano po, magkaiba po sila. Ngayon, ang tanong, paano naman po kami makakakuha nitong activation voucher na to na halagang 200? Kasi kung may downlines po ako, unang-una po, kapag ikaw ay na-register bilang subscriber ng GKearn, automatically may dalawa po napapasok sa system. Automatically system generated po yun. May dalawa kayong marireceive na halagang 200 na activation voucher. So meaning, nag-register ka ng 200, may dalawa kang pambenta. Kung makakadalawa ka pong direct recruits, meaning may income ka kaagad na 200. Ano po? Yon ang unang-una, paano kayo makakakuha. Pangalawa po, pwede tayong mag-request sa ibang JK subscriber. Ayun, kagaya po sa akin, nung pagsimula ko dito, sinendan lang ako nito. Ano po? Isa pa po kung paano makakakuha ng activation voucher. Paano bang makakabuo niyan? Ayan, ito po. Click natin ito. Paano pa tayo makakakuha? Ayan, may 30 downlines na po ako. Ayan, may 0.31 points na po. Hindi pa ako nagbebenta ng load ha, pero may 0.31 points na ako na nakuha dahil sa pag-register, or malamang nagbebenta na po yung downlines ko. Click po natin itong apply as stackist. Ito po yung pamamaraan para maka-gain tayo ng activation voucher. Yun, pinakamababa po is package 200. Kapag package 200 po, automatic meron ka dyan makukuha na 5 activation vouchers, meaning times 200 yun, 1,000 agad ang return. Ano po, pera pa yung makukuha mo dyan na point na pwede mong convert sa Universal Voucher. So, sa 500 package naman po, meron kang 25 activation vouchers, 200 pesos din again yun. So, malaki na po ang ROI. Ano po? So, 1,000, makikita natin ang makukuha mong voucher ay 50 activation vouchers. Sa 5,000 naman, meron kang makukuha na 250 activation vouchers. Sa 10,000, meron kang 500 activation vouchers, at sa 20,000 meron kang 1,000 activation vouchers. So ano pa ang pwedeng, may tatlo na po tayong pamamaraan para makakuha ng activation voucher. Ang isa pa po, kapag isang araw nakakuha ka ng 10 direct invites mo or direct recruits mo na ginamit itong referral code mo po dito, ito, editable po yan, itong aking code flash. Kapag yan po isang araw may gumamit niyan na nag-activate na hindi ko alam, tapos may sarili na silang voucher, yung activation voucher, or nag-contact sa akin, yun, automatic po malalagyan ako ng 10 activation voucher. Kapag sa isang araw nakapagbenta ako, nakapag-top up ako ng 1,000 pesos na halaga ng Universal Voucher, may another 10 ako na activation voucher. At ito pa pong maganda. Kapag sa loob ng 1 month, isang buwan, nakabuo ka ng 10,000 top up Universal Voucher, bibigyan ka po ng system ng 100 pieces of activation voucher. So yun po ang mga pamamaraan para makakuha tayo ng activation voucher. At ito pong point na to, convertible to sa JK voucher. Ano po, itong points na nabubuong ito. Sa susunod po yan ang i-discuss natin, paano ba nakakakuha ng points. So ang topic natin ngayon is about Universal Voucher and so puntahan po natin yung sa dito po, click natin ito. Ito naman sa 100 pesos na to na voucher, ano-ano ba yung mga denomination. So sa akin po pinakamaganda is 100. Isang pamamaraan din po para maka-fund ka, kasi ito yung gagamitin natin sa pagbebenta ng load at sa bills payment. So paano tayo makakakuha ng Universal Voucher? Una po, pwede tayong mag-request sa another
subscriber ng GKearn. Ano po, sa iba pang stockists para masendan tayo. So, magbabayad lang tayo sa ibang paraan, ba GCash, by Paymaya, ano po. Yun, isang paraan po yun, sa transferring. Mamaya po magsasample tayo kung paano mag-transfer nito. Isa pa pong pamamaraan para makakuha tayo niyan, yung points po natin dito sa GKearn. I-transfer po natin, yun, convert to voucher. Kapag clinic po natin yan, ayan, mamimili ka po, pwede sa activation, pwede sa Universal Voucher. Ano po? So, kulang pa po ang aking points, meaning, hindi pa ako pwede na mag-convert yan. So, isa pa pong pamamaraan para naman maka-top up tayo dito po, buy voucher. Click po natin yung buy voucher. So, pipili po kayo ng denomination 100, 500, 1,000. So, kung ako pong tatanungin, mas pipiliin ko itong 100. So, add mo lang po kung ilang quantity. Kung 10, di 1,000 din po ang katapat niyan. Bakit po ito ang pipiliin ko? Kasi kung isang 1,000 ang pipiliin mo na quantity, halimbawa, nabawasan mo na yan, nagbenta ka ng 10 pesos na regular load, 990 or 990 point something kasi may income tayo dun sa hindi buong 10 pesos. Meaning, hindi mo na yun maililipat. Ano po? Unlike nung may 10 kang voucher na kinuha na tigwa 100, may nag-request sa'yo na pagpa-transfer ng 200, dalawang voucher na 100 ang pwede mong isend. Ano po, yun ang kagandahan ng mababa yung pero kung tingin mo ay yung mga members mo na hindi nag-stockist, gusto isa yung magpa-supply, malalaking magkuha ng supply, 1,500, pwede ka nang kumuha ng ibang quantity nito, ibang denomination nito, na voucher. So, wala naman yung limit po. Ayan. Pero kagaya ko po, medyo maliit pa lang ang aking capital, so dito ako sa 100. Para po yung mga members ko rin naman na nangangailangan ng mas mababang denomination, pwede ko pong masendan sila ng mababang denomination. Yun po. So, punta po tayo dito sa pagsasample ng pag-send nitong voucher. Ano po? Doon sa isang tutorial na i-discuss ko na yung pag-send nitong activation voucher, pero din po natin ngayon, sasampulan po natin. Click lang natin po itong transfer voucher, o bago tayo mag-send, click muna po natin itong more. So dito po sa view summary, makikita mo dyan yung summary. Ang natitira ko pa is 53 pieces ng activation voucher, 10,600, at may dalawa po akong 100 na universal voucher, 200 pesos ang halaga ng dalawang yon. So dyan po makikita nyo sa summary. Ayun. Dito po tayo sa transfer vouchers. Yun. So itatype po natin kung sino yung papasahan natin ng voucher. Okay, ang sasample ko po itong account ng aking asawa, 0907-012-8694. Sabagay, i-check po natin yan, validate, para alam natin kung sino yan. So, hanapin natin yung voucher na isa. Tingnan natin kung pwede na pagsabayin. Voucher na universal, saka voucher ng activation. Yan, pwede pong pagsabayin, isang transaction. So, kahit ilan, pwede mo, drag lang ng drag dyan. Pwede po natin, proceed po natin, click proceed. Ayan. Bakit po halagang 300? Kasi isa pong universal voucher na 100 at isang activation voucher. So, click ko lang ang confirm. Ayan, may darating po sa akin na OTP. One time. Ayan, dumating na po. 4391. So, yun, successful na po. So, i-check po natin sa summary. Click natin sa summary kung ilan na. Yun, isa na lang po nang natira. And 52 na lang doon sa activation voucher. Yan po, maraming salamat. Abangan nyo po ang susunod ko pang tutorial, or pwede po kayong mag-comment down kung ano yung gusto nyo pong gawan ko ng tutorial para po sa mas mabilis na natin pagkatuto dito sa GoodKredit application. Maraming salamat po.